Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Yan ba tinuturos mo sa anak mo? Hindi. Dok, wala. Kulang yung pangturok. Paano naubos kagad yung sweldo sa Samgyup? Bago bumili ng gamot. Actually, Doc, hindi na nga po effective yung pinapainom yung gamot. Taasan niyo po yung dosage. Uy, speaking of gamot meron akong hinahanap na gamot. Baka naman po meron kayo. Nangihingi ng gamot. Hindi, lagi ko siyang hinahanap sa pharma. Kasi wala, dahil sold out. Hindi ko alam kung sold out siya o masyadong marami yung may migraine, ganun. Parang partner, there was a time nung I think medyo panahon ng pandemic and a little after that. Meron akong isang kaibigan na clinically depressed. So meron siyang hinahanap na particular na gamot. Okay. Hirap na hirap siyang hanapin, laging sold out. Talaga ba? Oo, sabi ko, nakakalungkot naman. No? Ibig sabihin para ma-sold out. Ibig sabihin marami. Mataas ang demand. Oo, mataas ang demand. Siguro, hindi in-expect nung manufacturer. Hindi ko sure. Hindi ko naman nakausap yung manufacturer. Hindi ko naman nakausap. So, hindi natin sure. Ay, pwede diba? din konti naman talaga yung nagagawa. Yung konti lang yung supply. Pwede din ganun. Pwede din naman konti lang yung supply. Siguro kasi di ba parang kapag meron kang drugstore or meron kang pharma, di ba may inventory na tinatawag. Alam, parang tindahan. Oo. Alam mo kung aling kape yung fast moving sa delata na hindi gumagalaw. Nabibili. Oo, kaya next time, di ba, mas madami yung bibilin mo dun sa kape. Ganun. So, yun. So, baka nga naman load din yung supply. Kasi nga, baka dati, hindi naman ganun. Hindi naman ganun yung demand tas biglang nagkakaubusan. Parang alcohol nun. Diba, hindi naman tayo sanay na nag-alcohol sa bahay nyo ba? Lagi may alcohol. Yung banyo nyo ba? Lagi may alcohol dati. Basta partner, meron kami laging alcohol, partner. Tinutungga ko nga every night Anong alcohol ba? Pagpasok, dala-dala mo yung alcohol Oo nga, di ba? Anong mga alcohol? Hindi yung binibisyo mo. Hindi. Ethyl pala, tsaka isopropyl. Yung 99% kenemelatic. Ibang alcohol naman sinasabi mo Sorry na, di ba? Di totoo. Diba? Tapos nagkaubusan na lang sa tindahan nyo na. Isang araw walang alcohol. Kaya tuloy kahit yung hindi mo na kilalang brand, tinira mo na lang din. Tinira. Umiinom talaga. Ibig sabihin, pinatos mo na lang din. Kasi meron, 'di ba, lahat naman tayo merong favorite na brands Alam natin kapag ka alcohol, itong brand na ito yung bibilihin. Kapag ka tissue, itong brand na ito. Pero kapag ka wala ng choice, kahit na yung mga hindi pa sila masyadong popular brands, kukunin mo na din kasi nga in demand, ganun. Totoo yan. Anong gamot yung dependent ka? Nakakaloka. Hindi yung gamot ko sa... Kasi may ganun Pag nawala yun, yung gamot na yun, parang delikado ka. Ganon. Feeling ko yung gamot ko sa migraine. Okay. Oo, kasi pag sinumpong ka, talagang hindi makakagalaw, no? Hindi talaga. Ang lupit na ng migraine ko, partner, talagang na siya, yung ayaw ko na makakita ng tao, ayaw ko na makakita ng liwanag kapag ganun. Gusto ko lang nakapikit lang ako. Alam mo, sabihin mo, gusto mo makakita ng liwanag, pangit yung nagsasabing hindi makakita ng liwanag. Ayaw ko nga makita yung liwanag. Well, gusto ko naman, pero not now. Ay, partner, tandaan mo, may utang pa ako sa'yo. Pag nakita ko kagad yung liwanag, di ko na mababayaran yan. Ipagdadasal ko rin. Ipagdasal mo, partner. Mahaba pa yung buhay ko. So, ayaw mo makakita ng liwanag? Ayoko. Yung ganun, pag minamigraine ka? Pag minamigraine ako, ayoko makakita ng liwanag. Lahat ng sounds, partner. Ultimo yung pangingitlog ng pusa. Pangingitlog ng pusa. Doc, kulang na po talaga yung gamot na iniinom na ito. Kulang na po talaga yung gamot. Pakibago po yung reseta nakalagay. Gawin niyo pong 1,000 milligrams. Yung iniinom na gamot na ito. 1,000 milligrams every 2 hours. Yan. Kasi nangingitlog na po yung pusa ngayon
Ultimo pangingitlog ng pusa naririnig ko, partner. Okay, sa ano, pati itlog ng pusa, magigets namin eh. Pero yung pangingitlog ng pusa, parang mahirap Ay, maintindihan. hindi pala. Ang gusto ko pala sabihin, ultimo yung pagkalembang ng itlog ng pusa. Dok! Mali pa rin. Paano naririnig ko yung Sino yung kinausap mo psychologist and psychiatrist lately? Sabihin mo, sabihin mo pakitansya kang mabuti. Hindi, tsaka, naniniwala ka ba na tunay na psychologist yung kausap ko? Alam mo naman tayo, nasa scam din tayo sa mga ganyan. Yun na pa paniwala ka, doktor yung kausap mo, hindi pala. Diba? Pero sa Truly partner, yun, yung migraine na matindi, na ayoko nakakarinig ng masyadong maingay. Yung parang extrang, mas marami silang, halimbawa, tunog ng tinidor na nahulog, parang, extrang malakas. Oo, parang ang nahulog, parang gong, ganon. Dok! Ano na ba talaga ano ba nangyayari ito? kay partner? Pakisabi nga po, bali sinishare niya na po ngayon yung experience niya. Sa pagmamigraine, kapag ka masakit yung ulo Feeling ko. ko hindi migraine yung problema. Yung tenga ko. Ano ba? Isip talaga. Okay, di konektado pa rin lahat siya sa utak. Ganun. Ano yung ano? So, may feeling ako hindi ko nga alam kung immune na ba ako dun sa gamot na yun, pero may feeling ako na pag hindi ko siya hawak, tapos parating na yung migraine, natug na ako. Anong gamot ba yan? Pag hindi ko siya hawak, nangangatog na ako. Yung totoo, anong drugs ito? May kakilala akong ganyan. Nanginginig-nginig din pag walang hawak na gamot. Pag walang hawak. Ibang hindi ko na friend yung friend mo. Yung friend mong user. Tsareng. Di ba may ganon? Ano yung worst experience? Kasi ako dati naka-experience naman ako yung matinding sakit din ng ulo. Na hindi talaga ako makatayo. Nakasanda lang akong ganon. Kasi pag kadagalaw mo, either nahihilo ako tapos ang sakit nga. So, vertigo yun. Ay gano'n, mas parang vertigo. Okay, headache. Ulo na lang. Ulo. Sabi ko sana headache, ang hirap din pala i-spell. Ang hirap naman ang buhay natin. Kakainis. One time ko lang na-experience yun. Tapos may Zoom, naalala ko may Zoom meeting tayo. Tapos very short meeting lang yun. Tapos na yung meeting, nakasandal pa rin ako. Kasi hindi ako makatayo nun. Nagtry ako mag-open ng laptop. Rayuma yan. Isipin mo, lahat naman kami nakatayo, ikaw lang hindi. Rayuma yan. Tapos nagtry ako mag-open ng laptop. Tapos hindi ko ma-open yung password. Arthritis. Sa arthritis sa kamay. Sa kamay. Mga nerves, partner. Kailangan mong vitamin B. Kulang ka sa sikat ng araw, Chuper. B! Ay, ano ba? Hindi B. Ay, bingi pala. Ang dami nating sakit, alam mo yun? Ang dami naming karamdaman. Bakit ganito, Lord? Oo nga. Alam mo, sa totoo pero nagkakaintindihan pa rin tayo, correct, no? Diba? 20 years na tayo together. Pag tayo pa ba, hindi magkaintindihan. Ewan ko na lang, di ba? So, yun. Yun Tapos, yung worst sa akin. So, gusto kong tanungin sa'yo, ano yung worst na experience mo? May ganun din ba? O may mas matindi pa? Basta yung sumusuka na siya. Yung sinong siya? Ha? May iba pa ba? Hindi. Ibang tao yung sumusuka para sa akin. Sa sobrang tindi ng sakit ng ulo, napasa sa kanya. Tapos siya yung sumuka. Yun yung pinakamatindi. Mas matindi pa sa usog. Mas matindi pa sa usog, nakakahawa yung sakit ng ulo. Hindi, yung sumusuka na ako, partner. Okay. Yung migraine na may kasamang pagsusuka. Tsaka yun nga, yung parang extra sensitive yung tenga ko sa sound. Tsaka ayoko makakita ng liwanag. Gusto ko nakapikit lang ako lagi. Gusto ko madilim. Okay. Nadala ka na ba sa Bartolina? I-Bartolina na to, ayaw makakita ng liwanag. Isa ko na yan. Nakakalurking. Ganun. Gaano kadalas nangyayari to? Doc? Kasi gagawa ko ng reseta mamaya sa'yo. Doc, kasi po. Pero kasi, ang sabi sa akin nung yung neuro, hindi pa daw madalas yung sinasabi kong madalas. Ay talaga? Oo. Para sa'yo madalas na, pero para sa akin, kanila. kasi para ma-experience. Sabi, wala naman pala eh. Bakit ka na? Wala naman pala eh. Bakit ka na naman problema? Kasi ang tanong niya, ang ibig sabihin pala ng madalas is like you experience it several times a week. Okay. May mga cases na... Hindi naman ako ganun eh. May isang buwan na ganito and minsan lang sa buwan na yun. Tapos minsan may magsiskip ng month. Mga ganun. So hindi pa daw yan yung sinasabing madalas akong nagmamigraine. Okay. So ano sasabihin ko? Manakanak ka? Paano po ba, Doc? Sasabihin, matumal. Ganun Konti po ba? pa yan, so chill ka lang. So di ba, so
dapat next time pag nagpa-check, may matumal po akong migraine, di ba? Hindi kasi yun yung natutunan ko na parang para masabi mong frequent siya, it happens daw in a week. Kasi kaya ang tanong niya sa akin, in a week, ilang beses? Tapos sabi ko, hindi naman po ganun. Okay. Ganyan. Tapos sabi niya, next, hindi naman pala masyadong mahalaga to. Charot. Labas ka na, Neng. may iba pa akong pasyente mas critical kaysa mas sa'yo. Mas critical kaysa sa'yo. Di ba? Ganun. Pero kung ganyan naman katindi, di ba? So, papitik-pitik siya. Papitik-pitik siya. Teka, Tapos gagawa na kita ng reseta, ha? Sige, Dok, ayusin niyo po, Papitik-pitik lang siya. Pero gano'n naman katindi. Oo, ganun. Kaya ako nagpa-MRI kasi nga, hindi naman siya yung sinasabing frequent, pero siya, pag nagma-migraine naman ako, hindi ako makausad ng mga 3 araw. Okay. Diba? Mga 3 days yan usually. Swerte ko pag 1 day. Ang saya-saya ko. Nagpapaparty ako. 1 day lang yung migraine ko. Tagay ulit tayo. 1 day lang dumating yung migraine ko today. Inom tayo ulit. Ganun. So yung gamot, 3 piraso na lang. Ito na lang talaga yun. 3 piraso na lang. Ano yung yes, Doc. mga triggers niyan? Iba-iba. Napapansin mo ba? Bakit sumasakit ang ulo mo? Minsan, Doc, hormonal. Minsan, stress. Okay. So, halimbawa, alam kong may deadline, tapos parang ang lapit na ng deadline, tapos alam kong sa sarili ko, if I am self-aware na hindi ko talaga mamimit, mga ganong stress. O kaya, papalapit na yung Bombay, wala pa akong pambayad. Yan, mga ganyang stress. For sure, migraine na yan pagkatapos. Ganon. Naku, nakakatakot. Pero wala naman, after the MRI, wala naman. Di ba nga natagpuan nga yung sa thyroid ko, tapos hindi ko na pina-check ulit. Mas madami pala yung sakit. Kasi dati wala naman akong issue sa thyroid, tapos biglang nung in-MRI ako, nakita bukol sa thyroid. Ang gulo-gulo naman. Ang hirap, di ba? Kaloka. Ano yan talaga? Signs of aging. Yes. Ano talaga siya? Ano talaga? Kasama po talaga sa pag-edad. Na parang hindi talaga may iwasan ng sino man, no? Na totoo. minsan akala mo healthy ka, akala mo kasi mayabang tayo Kasi wala kang nararamdaman. Sabi ko nga sa'yo. Masigla ako, malakas ako. Oo, di ba? Kayang-kaya ko yung bata pa ako. Yes. Kasi syempre tayong mga nasa 40, iniisip naman talaga natin, hindi pa naman, yes, may pagsakit ng mga balabalakang, katakatawan, may mga pagtunog na mga hindi dapat tumunog, di ba? Pero bata pa rin tayo kukumpara dun sa mga 80 na, 70 na. So, medyo may yabang pa rin tayo, lalong-lalo na kapag ka nagpa-check up ka, tapos hindi masyadong, normal lahat. Yayabang ka. Pero hindi Kahit pa sabihin malapit, talaga sign of aging talaga. May mga edad factors talaga ito. Ang sinasabi ng mga doktor dyan, bilang alam po namin ito, kasi kami po yung pasyente. Suki kasi kami. Correct. Suki kami ng check-up. Para sa sakyan din talaga yan eh. Diba? Habang tumatagal, tingnan nyo mga kaibigan. Sa una, brand new, syempre, wala masyadong sakit yan. Pero paglipas talaga ng panahon, pag tumanda na yung sasakyan ninyo, diba? Isa-isa naglalabasan yung sakit niyan. Correct, diba? May kalampag, may lagitik. Pero umaandar. Yes. Diba? Umaandar pa rin as in. Diba? Pero ang dami nang naririnig. Yes. At pag pina-check mo yan sa talyero, kaya sa vulcanizing. Sa vulcanizing, diba? Ang dami pala sira. Correct. Pag pina-check mo pala. Sa kasa. Pagka sa 120,000, pag doon sa talyero ng kakalala mo, 22,000 lang. Diba? Ibig sabihin, mahal kasi sa kasa. Ibig sabihin, talagang madaming nang ipapagawa. So, ganun din yung katawan natin. Umaandar, nagpa-function naman talaga everyday. Yes. Gumigising na maayos, nakakatulog na maayos, hopefully, diba, yung mga ganun. Pero may mga nangyayari na po sa katawan na hindi natin alam. And, kadalasan, naman talaga yan? Konektado talaga dyan ng aging, tsaka stress. Totoo yun. Diba? Diba sabi ni partner, nalulungkot talaga ako kay Doc Willie Ong. Our friend. Our friend na si Doc Willie Ong who's battling with cancer, no? Tapos yung dun sa kanyang video na sinabi niya na yung tungkol sa stress, na-stress siya sa bashers, na-stress siya sa comments, diba? Kaya sinabi niya, huwag kayong magbabasa, mga ganun, diba? Totoo. So, may ganun may in time, kapag ka tumatanda ka, yung akala mo hindi ka nasistress, minsan kasi in denial tayo Sinasabi lang natin hindi tayo stress, pero sa totoo lang stress tayo. Totoo. Kita diba? naman sa mukha minsan Kaya ka pa. Linya-linya mo, dami-dami, tapos hindi ka stress. 20 ka lang, tapos mukha kang 52, hindi ka stress. Huwag ganun. Aminin mo din.
Hindi, pero lahat yun nakaka-contribute para dun sa katawan natin na aging, tumatanda, gamit na gamit, 'di ba? Lalong-lalo kung ang sipag-sipag mo, ang busy-busy mo, ang dami mong ginagawa. Yung mga ganun ba? Totoo yun. Malaking factor ang stress o contributor ang stress sa function ng ating katawan. Tingnan mo, umaabot sa ganung katinding sakit because of stress. So, ibig sabihin, kabisyo, kung ang age, hindi natin maiiwasan, hindi natin makokontrol talaga, nagdadagdag tayo ng edad, which is a blessing. Diba? At least yung stress, hindi man natin totally matanggal everyday kasi lagi part of life naman talaga yan. Pwede mo namang ma-manage. Oo. Hindi mo talaga masasabing iwasan kasi i-manage mo. Paano? Paano maiwasan? Or kapag ka nasa-stress ka, anong dapat mong gawin? Means yun halimbawa nasa-stress ka, nasa gitna ka na isang very stressful situation. Alisan mo lang yung sitwasyon mo kahit sa sitwasyon na yun kahit mga 5 minuto. Labas ka lang muna, ganyan. Tapos pagbalik mo, stress ka pa rin, oo. Hindi naman tanggal. Yung problema nandiyan pa rin. Pero kahit paano na-manage mo. Masmasan ka, ganun. Halimbawa, may nambabash sa'yo sa Facebook, for example, o sa social media. Huwag mo nang patulan. Pwede. Ang hirap sa'yo, di ba? Nagbinash ka na, ginaganahan ka pang patulan. Oo, hindi naman natatapos. Reply ka pa. Hindi naman natatapos pati yan. Di matutulog ang pangit. Ganun. Di ba? Tapos sasabihin mo, hindi ka stress. Di ba? Ganun. Totoo yun. Ay, ang daming issue ng mga kwarentahin. O siya, salamat sa pagtutok ngayong araw na ito. Mamaya tayo ulit banding-banding. Kwento na mahiwagang burnay. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!